蜡接下来们滴在手上。Kita mau mundur. Kapatakan yung pangarelasyon ng Jesus. Pamandayan sa tayo pinatagin Judas karita pinagawa. Sabihin na lang tayo natatawag magdala ng espada at palupan. Ito, taring at taring makatuwanan ng balet. At inyong biniyasya sintaksil karikaya din ang anak. Itang tuto, kaya tao kaya kayo rin. Kapag inyang kira sa Judas, katatalos ng pinagdala sa na maya pabing maestro at sa kanin inuma. At Jesus, sabi, gatan mo na kay Sariyang. Pinatid na kanita ng tao at Jesus. Kailan din matalik. Begon din itong karikayate ng Jesus. Espada na at pinagpas niya yung ipos na nangipal at apingas niya balubog. Nanakanita ng Jesus king alagad. Isuli king kalubana ng espada mo. Uling king espada lang naman mati. Ling gagamit espada.
emuwaring bago, king balyari kong manyawan saw, pangit paku, at ngenimurit, balyari na akong paralan regit, 12 batalyon ng hell, o neng makananong matupad, ing sasabyan da ring kasulatan. Sasabyan da, king makanyaning sukat, marapat. Takbat na nita, sinabi ng Jesus karing dakalataw, kailangan wari, ing datang kayong magdalang espada at palupalo, bayo kumong dakpan, betong kuwaring tulisan, tuturo ko balang aloking templo, at eyo mudrekap, o nengiti sukat ngan malyari, balang matupad itang sinulat na rin propeta, karing kasulatan. Kanita, likuan dering alagad na, at tinakas lang. Ing pangayareso ng Jesus at suking pamanyese na rin pamilya natin. King pamanisin ng San Pedro, king kayang pamaglingat. Tinukiya ang Jesus, Simon Pedro, ating metong pang-alagad. Kakilala ni Peka Punding Pari, king alagad ay isang. Inya may kalubyang kayawi ng Jesus, king patio na ni Peka Punding Pari. Berang wali Pedro, luwaling pasbul. Linwalya ay alagad akakilala ng Peka Punding Pari at pekisabyaning babaeng magbante king pasbul. Tiki na yung lino ni Pedro nga nang memotang miling babae kang Pedro e kawaring metong karing alagad na ng taong yan aliku nga nang mekibat Pedro maring lakanita inyaming damo laling ipos ang konting buwagya at nagsalab daw. Nagyabi kay Pedro at nagsalab yan naman. Makatalakad niya pamunin at magsalab ka rin ni Pedro, kitang da. Kaya naman wari etong karingalagad na, aligo nga nang mekibat Pedro. Kitna na naman ng metong karingipos ng Peka Punding Pari. Kamag-anak niya itang tinagpas na balugbog Pedro. Aliwawari ika, hihikit kong kayabi na kinbulaan, kaya payalya ng pasibayong Pedro ini, at kanita mo rin, tinilaw iya ing tatyo. Ing pamanisin ng San Pedro, king kayang pamaglingat, at suking pamaniyese na ring pamilya punsalan. Ing tutuking karo, ing pangabatbat king asyas sa bato. Nga nang kinutang Pilato, nalo ing katutuan, kaybat na nga sabi ni pasibayo na lang liwalan Pilato ding Hudyo, nga nakarela, ala kong ngikit na kasalanan ng pagpangting kaya kayong kaugalyan, kailangan kong ibulos na mga preso para kaya kayo na yung pangaglalpos. Uri yung ibulos kayo nga rin karimulyo, nga rin kinulisa ka na ilan. Aliliya, aliwaya, nunay Barabas, metong yang tulisan ibarabas. Kinyang pepakwane Pilato Jesus at pepabalong na latigo. King pamabatbat, king aso sa batu, king pamanyese, baling pamilya, Nepomuceno, Holy Angel University.
karo Estado. Inyang ikit ng Pilato, kinialaning akarapat. Pero tayo, magtuloy sila higaan at ikarapat ng sa ilang tao at inanan. Ang laking takila ng ikamatayan ng tao niya, ito nilalaan niya. Ngayon may ilang ng tao, kung takilatan pagkailan niya at kainanan niya. Kaya mabuhos sila kanilang Pilato, italas at kababalito nilang lahat ito Jesus at sakaling niya karela dahil ipapoy kay Diyos. Kung Jesus desmayado at yung kami ng Iseda rin pamilya rawas. Tutok ng karo, pimpanga tula ng Mateo Jesus. Kukiyang pasibay Pilato at sinabi na marintaw, ihirap kaya kayo, man-abaluyo, kaya kumanakit na namang kasalanan kayo, at linhuwal Jesus ay ating koronang suksok, at makayumahit kaya obi. Sinabi ng Pilato karela, o hindi tao, panagid na kay Jesus, yung pamuntok na rin pangin at iniwala nila. Sinabi ng Master, ipakulit ang krus! Ipakulit ang krus! Nga ng Pilato kanila. O nandiyan at ikalong ipakot kay krus, uli niya alapon akakit akasalanan. Ngaraw na ikipan kayo ang Diyo. At hinggang tusan at ang pagkikong tusa ay kailangan ng Mateo kung ipakilala na yung anak niya ng Diyos. Karito, hindi na rin Pilato karela Jesus baring ipakulit kay Diyos. Pimpanga tula ng Mateo Jesus at sumimpanga niya sa rin pamilya Lakspot. Dito wala na. Yung pamamumusa ng krus ni Jesus. Kaya tiwala ni Jesus, tinuwari ang mamusa ng krus. Napapunta ng lugar, mayayawang sa lugar, ibo mo. Karin niya pinakapon ng krus, kahit natin lang pinakapon, ganyan ito ang tao. Ngayon, balak niya, makalimutan niya karela, Jesus. Ipamamusa ng krus sa Jesus at ipamanyesa ng pamilya Ella. Ikatulong pa sa puso Jesus. Teksto iman kay malakasin. Sa
pangkenewaring mistula iting ginutang sadla nil tumisubsubiya katong pangalan Ikatulong ang mga sa Jesus at sa pagpapanyese dari pamilya Roque. Ipanapako ng Jesus sa krus. Nagating tinangkos ko pataklen ng cross kay linanggan magnang Jesus pinakural melaos patubakal amatilos batong matilos malungkit tropemulpo sinsaldo naberuktot David linapat king krus bayang ngitig Mikilos Ipanapako ng Jesus sa krus at sa pagpapanyese dari pamilya Rojas. Ingkang ilang pasal alang api o sala. Ganakantamo king ganitang aldo, ing sulunin yato, ing ginutamong Yeso Kristo, eteya. Pepinaway na king ampon ing pada karipete, at manamyatamong king yutong salpantayanan, ing subliyang ge, at imo ing sinabi na, anong mapabigay kinay yung pasibayo, ing sala na, ing maningning ng ligaya, ing kayang pagyosa. Ing Santo Entierro, iyakong mamakalulog. Seputon pinusan dayan ing maputing daralamara ing makamal abang
Santo Angelo at suking paman niya si Holy Rosary Parish, isang buwan ng Marabu. San Nicodemo. Kay Bagdanita, yung siya ni Arimatea, sabi ng ang Pilato, ibangke ng Jesus. Kay Pilato, inyame mo ito, at kilumane ng Jesus. Kaya ay pagdalayan Kustumul Amira at Taksibal at mahigit 40 kilo. Kinwaring Bangira ng Jesus at kaya rin Pisang Kamira at Taksibal pinalupin berdelang pamburo. Pakayat pangiti kawayan dari Ujo king pamangulko at mula ng lugar kung pinawin at kare na tuyong bayang kulkutan at opa tigay. Ang pinagayon ko ay maligay maramang sadya pero kulkutan at ulit malaking tema ito'y kulkutan karipetin ko Jesus. Siya na magwebo at ito'y pamanyesa dari pamilya dari Order. Santa Maria Benetano. Ing palamita ng tayo Jesus Italia. Ibalan ng Lazaro at Opasya Petra. Tigsigay na bulan ng Jesus. Sinabya ni Sipi, Mata at Petra ni Lazaro. Ang pagkasulo ng Jesus ay umesa. Ibalik naman pinawayang kapitan ng iyong mahal at Panginoon tulong natin. Iskusa ni Jesus at ituloy sila dito ay buwak na. Sila lang yung nakipago, ikatulungan na bayan, o may Judas Iscariote. Tingnan mo kayo ng Jesus, ipangitaksir kaya, sinabi na. Dahil ay nagsasalita ng dalang sa labing pila, ikatulungan mo, at ang pamilya sa aking dahil kumakulong. Sinabi ni uli na kanyang malasakit dari pamakanulong. Uli mapalako yun. Yan ay tesorero na at kukupi yung arik sa lapit yung naman. Pangilay nga ng Jesus. Pagkalaman, pag-uli ang dapat na hindi para kinaldo o yun na akong pangakulukot. Kaya bilang kapang panahon, di pagkakalulo. Boleh kaya panahon, di kaya bilang po. Santa Maria de Betania at suking pamanyesa dari pamilya del Jalum. Tutui yapi Santa Marta di Betania. Tignus ng Jesus at tingalagad na ipal ng lakbera at miras na pimeto matayo. Tinggap na lang matulak ipibale-balena ni metong mababay ni Iwan Marta at inyong kapatid ang Iwan Maria. Inuklukeng iningarap na ng Dino at may iramdam niya itutulungan. Nabalo inarapan ng Marta, kintakal ang obrang sukat ng kapatid. Inyapin inapit niya ni Jesus, inyapin inapit niya ang Jesus at sinabi na, Dino, mapapansin ni Pepa Polena kung magurang nilipili kapatid ko. Pakisabi na mong Maria ng sobrang ako, kay iba't ng Dino, Marta, Marta, maligali ka at mayayabala ka rin mahal abagi.
o nainekong mo itunay kailangan. Tinudong Mary, Maria at iti, Laboglea. Isang kamatay, Betan, at suling pamanyese da rin pamilya, Aison. Imtutuki iyawin in Maria Salome. At kinulisak niyang masigan i Jesus at may patadya pangisnawa. May gabak din kortina ng templo, manibat king babo ang king lalaw. Panakit na ning kapitan da rin sundalos, ang makatalakad tulid na ning krus. Nung makananoya may patud ay pangisnawa i Jesus, sinabi na, tunay ang tao hindi, anak niya ng Diyos. At yung mapila na babae, magumasit ng Mario. Kaya Maria Carete, ni Maria Magdalena, at ni Maria Primara, ni Santiago Anak, at ni Soria Ampo, ni Salome. Tingnan Carete at si Juan Jesus, ni Nakachula Galilea, at Chula naman galing din aliwapang babae, pinukit ka Jesus, ni Jerusalem. Santa Maria Salome at yung pamanyese na rin pamilya natin. Juan Apostol. Ing panahon ay ito, tindos na katalimbukiman, ning metong kaligsuldalos, at biglang linwal indaya ang pondalong. Ing menakit kaniti, yo ing patutu, tuto ing sasabiana at balo ng ing katutuan, ing sasabiana bang maliwala kayo. May palyari iti, bang matupad ing sasabiana ning kasulatan. Alang mapakli, metong may kaributo na. Sasabihan na naman ning naliwang kasulatan. Lamande rin tao, itang tindos na. Itiyo ing alagad apatuto, tungkol kareting bagay, at yan naman ing sinulat kareti, at balumi king tutu ing sasabiano. San Juan Apostol, at yung pamanyese dari pamilya na Pomoceno. Initutuki, Mater Dolorosa, kanitang panahon ay ito, inyang anak niya po i Jesus. Di pamulala na rin pengari ng Jesus, king sinabi ng Senyor, tungkol king anak daw. Binendisyonan na ng Senyor at nganak ang Mariang ima ng Jesus. Pinili na ng Diyos itingalak, para king kapahamakan at king kaligtasan daridakal, king Israel. Makatalagayang madintanda ay iba't king Diyos. Oneng insultuan daridakal ataw. Makanyan ibulalag inisipan dindakal. At sugatan na in puso mo ning kalungkutan. Akasing taram ning metong apunyal. In Mater Dolorosa, at yung pamanyese dari Familia Calma.